Tatlong bricks na palutang-lutang sa dagat sa Cagayan na diskubreng cocaine. Nakatutok, Teres Sundayon. Tatlong bricks ng cocaine ang natagpuang palutang-lutang sa karagatang sakop ng bayan ng Abulog at Ballesteros sa probinsya ng Cagayan. Nakabalot ang mga ito sa plastic at nakapaking tape. Aabot sa 17 million pesos ang halaga ng nasabing iligal na droga na nadiskubre ng dalawang mangingisda na residente ng Barangay Sanja, Apari. Agad nila itong dinala sa barangay at pinasakamay naman sa Regional Maritime Unit 2. Pag-uwi nila, kinuha nila yon. Tapos nung nakarating na po sila dito sa barangay namin, tinawag po nila na may napulot sila na gano'n sa dagat. Iniimbestigahan how na nakarating ito dito sa malapit sa shore kasi more or less 5 kilometers from the shoreline of Abulog in Ballesteros. Ang aming inaano is ito ay napadpad but hindi natin alam kung ilan yung figure. Ginagawa lahat ng efforts ng ating operating units dito sa Cagayan na ma-recover pa kung meron pang mga ibang masasabi natin cocaine. Arestado ang tatlong katao kabilang ang isang OFW sa buy-bust operation ng pulisya sa Barangay Dorongan, Punta, Mga Tarem, Pangasinan. Nakuha sa kustodiya ng mga sospek ang 4 na sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 20,000 pesos, glass tutor, replika ng baril, cellphone, bag at sasakyang van na ginamit ng mga sospek. Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang mga sospek na nahaharap sa kaukulang kaso. Well, in violation sa ating Republic Act 9165 at yung violation ng Omnibus Election po, yung gamban natin, considering na election period po tayo ngayon, in relation na rin po sa Republic Act 10591 o yung firearms law natin dito sa Pilipinas. Kasama si Norman Raka, Teres Sundayon, Balitang Amyanan.